Mga idol at kabayan, China pinagbawalan ang Pilipinas na magdala ng mga materyales para ayusin ang BRP Sierra Madre LS-57, isang lumang barko na nagsisilbing detachment ng mga tropa ng gobyerno sa Ayungin Shoal. Naku, di nakapagpigil si Secretary Lorenzana at bago pa man ito umalis sa pwesto bilang namumuno sa Department of National Defense, meron itong maikling salita para sa China. Pahayag ni Secretary Lorenzana sa China, hindi nyo kami mapipigilan. Paalala ng kalihim sa China, papasok ang Mutual Defense Treaty ng Pilipinas at Amerika kapag sa pilitan o may ginawang masama ang China sa BRP Sierra Madre LS-57. Ito ang balitang ating pag-uusapan dito lang sa Good News Philippines. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, mabilis lang ito. Promise! Isang araw na lang at aalis na bilang tagapamahala ng Department of National Defense si Secretary Lorenzana, pero kasabay ng kanyang pagbaba sa pwesto, meron itong malakas na pahayag laban sa pang-aabuso ng China sa karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Sinabi ni Defense Secretary Delfin Lorenzana nitong Martes na hindi mapipigilan ng China ang bansa na ayusin ang BRP Sierra Madre LS-57, isang barko na nasa serbisyo pa rin at nagsisilbing military station sa Ayungin Shoal sa Kalayaan Group of Islands. Ito ang naging pahayag ni Department of National Defense Secretary Lorenzana matapos ang paulit-ulit na babala ng Chinese Coast Guard sa Pilipinas na huwag magdala ng mga construction materials para ayusin ang sirang World War II vintage landing ship tank. Ayon kay Secretary Lorenzana, sinabi nito na tinutukoy ang Chinese Ambassador sa Pilipinas, and I quote, "You people cannot do that," unquote, sa isang press briefing in Camp Aguinaldo sa Quezon City. Dagdag pa ng kalihim ng depensa ng bansa, ito ay isang parte ng Chinese tactic na parang iipitin nila ang Pilipinas at ayaw nilang ma-repair ang Sierra Madre na pwedeng maging permanente. Ang BRP Sierra Madre ay matagal ng detachment ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Simula 1998, mahigit 20 taon na, kaya ayon kay Secretary Lorenzana, hindi tayo mapipigilan ng China sa pag-aayos ng nasabing barko at patuloy na magdadala ang Pilipinas ng mga supply para sa nasabing barko. Paalala ng kalihim ng depensa sa China na ang BRP Sierra Madre ay hindi pa na-decommission o na-pull out sa serbisyo, kaya kailangan pa rin itong ayusin at panatilihin. Ito ay parte pa rin ng Philippine Navy. Kapag sa pilitan itong tanggalin o merong gawing masama ang China dito, automatikong papasok ang Mutual Defense Treaty ng Pilipinas at Amerika. It will trigger the MDT. That is kasi the MDT says attack on naval vessels or even vessels registered to the Philippines. So, pag-aari ng mga Pilipino, kasama yan sa covered by the MDT. Kaya kung ayaw ng China na makialam ang Amerika at iba pang kaalyado at partners ng Pilipinas, dapat umiwas at igalang ng China ang karapatan at teritoryo ng bansa. Maraming salamat ang tagahatid ng balita, Good News Philippines. Mabuhay ang mga Pilipino, mabuhay ang Pilipinas. Laban Pinas!